paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni papalungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo o dasayan kabuwasan Magtarian Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Diyan nga rin kapaborito Errol Jurado. Agunatan na Biyernes, Pitsa sa bulan na Marso 2026. Diyan saray ulo na balita lokal. Pigaran na katao arestado at Cebu. 80,000 piso ni batik na duwaran hold-upper. Motorsiklo ada pigas na SUV duwaran biktima na plagid patambalan. Lakin nan amok unaarap at patong-patong yakaso. Unda pagtayo ada sare balita da nasyonal.
Presidente Marcos Kimalaba jad Mount Kamuning. Fuel subsidy na gobyerno impasiguro ng Senador Rapid Tulfo. Vice President Sara impawitan na notice pian unabat at impeachment. Pansuspende at VAT na excise tax at langis automatic ya karon ng Senador Erwin Tulfo. Trilyanes ang isigip na perjury at asaray 18 datin marin sa kaiba so abogado na Attorney Baligod. Oras na alas 6:05 na kabusan tanatan wajaray detalye at asaray balita da lokal. Masulok ya 80,000 pesos sinibatik na duwaran sospek kasamparan niya hinodap sa duwaran biktima yada bali na tayog Pangasinan na. Agawa so insidente pasado alas 9 na kabusan yada nirentaan niya abong nasakay ada saraya biktima. Ya si Karaso kayurong yada arapan na abong at barangay Libertad Davidlan Baloy. Unong at investigasyon na pulis akayurong iridwarang biktima at nirintaan niya abong na nabiglan si Maboy Ray armado na suspect tampol niya nang deklara na hold up pa libatik sumasulok iya 80,000 piso tan napigaran gamit na sa biktima. Patuloy so gagawa niya investigasyon na sa retaklay na uloy yan natuntun tan na Earl Iray suspect. Pulis ya tatambalan sa duwaran katao jad hospital kaya rin si karay na aksidente pasado alas 10 na kabusan jad Manila North Road barangay San Nicolas Valley na Villasi sa Pangasinan. Onong nga investigasyon na pulis akalugahan na iray duwarang biktima at motorsiklo. Nan si karay ang babatik yung karukayan na karsada na si karay adapigas na SUV. Libatik karay biktima at hospital piyan na tambalon sa agamuranda na sugat yad nanduran parte na laman ya si karanatan suwalani at abitlan patambalan. Lakin na nanamok unarap at nanduruman kaso at korte agawa at oras na alas 11 na labi jad syudad na San Carlos jad investigasyon na pulis San Carlos City ya si karay tampol yan ang responde at tawag na concerned citizen nabutan na nataklay no ulo yaman na gugulo sa bitlang suspect na kakatungtuan na taklay no ulo sa bitlang suspect si Katoya ang ibulos na maugusya salita at sa rekabiyangan na pulis. Kanya si Katoy Tampolya siningkat na otoridad. Legal niya arestuan sa bitlang suspect. Si Katoya limaban na sinipa sudwaran na non-respondent pulis. Inawit sa bitlang na suspect jada San Carlos City Police Station. Ya unarap natan ada patong-patong iya kaso. Kalurong katao so arestado jada nan tutumbukan niya bypass operation yung kasana taklay no uloy at oras o panamaglaya na drug anti bypass operation
in kasasunaan niya bypass operation laban at laundry worker pasado alas 12 na labi. Yan ang resulta at yung paka-aresto at suspect na nasamsama dyan si katusuduarang plastic sachet. Yan ang karga na shabu walay balaton na taluran gramo mambili na 20,400 piso. Pasado alas 3 na palbangon, ginawamot so bypass operation laban sa Kuya BE dyan barangay Salisay, Syudad na Dugupan. Yan ang resulta at yung pakakumpiska na sa Kuya plastic sachet. Yan ang karga na Cebu, walay biliton na 10,200 piso. In kasamot so na otoridad so bypass operation na alas 8 na kabusan dyan Barangay 2 tan 3 sa Syudad na Dugupan. Siga na yung pakaresto at laking suspect. Asamsam da suspect so sa kuya hit siya da transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu, walay balaton na 1.3 gramo. Manbili na 8,840 piso. Unara pa da insungay na Republic Act 9165 o Comprehensive Damages Drug Act of 2002 Iraya Abitlan suspect. Nariyalaan na rin katubukulan yung balita da lokal antes tayong dapag da saray balita da nasyonal. Wajan nila pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabusan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:13 na kabusan. Undabag tayo ada saray detalye ada balita da nasyonal. Minuting ng Senador Rapi Tulfo, Iraya Opisyalis na Department of Transportation o DTR, Department of Energy, DOE, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, and Department of Agriculture, DA, bilang si Katuso Chairman na Senate Committee on Public Service piyan na personal, matutukan na programa pakareserba ada apekto na patuloy itatagoy na presyo na petroleum product kadyada
tanjad agricultural tan transport sektor lapuda sa atan sa nagagawan tensyon na jad Middle East. Unong da kini Senadora Rapi Tulfo kritikala sa panahon nata na kanya na mangilatag na markup yung sistema yan ikasaha sa pangitar na fuel subsidy jad magano na panahon na para dumaralos managkalap na sira tansaray public utility drivers. Init na ni Mano na Senador Tulfo ya nakaukulan na ya naisiguro ya ratan ya kipaakaran piya na masuportaan na yatampol sa trabaho na sare abitlan na sektor ng kalautlad ang kapunes o kasigwarduhan at itunda na tensyon jad Middle East. Formal yung ganda na House Committee on Justice si Vice President Sara Duterte ya ubatan at loob na sampluran agaw sa duwaran na verifikasyon na impeachment complaint na iya apanit na kanya walay sufficient inform matan substansya yada sa may sa kaya notice ya walay pitsa ton Marso 4, 2026 yung pawit jad Office of the Vice President jad Mandaluyong City ilaluan na committee yung mga submiti si Duterte nakaibatan to niya jad loob na sampluran agaw yung po extension to niya tan mangitar na verified answer da sare complaint jad loob na pareho na panahon base da Section 6 na House Rule. Saraya dokumento so pinirmaan na Justice Chairperson tan Batangas 2nd District Representante Jerbela Jinky Betrix Lustro. Kabiyangan to niya impalapagmat na Attorney Michael Pua, Legal Counsel ng Duterte, yanawat dara niya suabitlaan notice. Ang isigot na reklamon perjury yada Department of Justice si dating na Senador Antonio Trillanes laban labin na walon dating Marines tampigaran niran na kipakaran at saray aligasyon niya pangi-akusa da sikato tan saray investigador na International Criminal Court o ICC insaklangot ng Trillanes so cyber libel complaints laban at kinan Attorney Levito Baligod, dating Congressman Mike Defensor, tan dating broadcaster G. Sunsa, dating NTF Elkaka spokesperson Loren Badoy, tan vlogger siya Cathy Binaga. Inamin ng Trillanes yasanan na 2017 akitungtong at ICC yan mga lana saray dokumento ebidensya tan testigo tan amin irayan nakaukulan niya gawin piyan na padiskigan sa kaso laban na dakinan na dating Presidente Duterte imunalan na ang isaklang na kaso edin sunggay na Article 154 na Revised Penal Code o unlawful utterances and publication jada silong na RA 10175 o Cyber Crime Prevention Act of 2012 jad office na Department of Justice si National Security Advisor Eduardo Año laban na dasaray 18 na dating Marines Attorney Baligod at ang Defensor Santiago ni Pakar at papanisyan niya malicious and fabricated i-akusasyon sa taywalad binuga na sayan na kurang at saray Duterte Camp malapag na Trillanes.
Nagbunog na tensyon nga nagagawa dyan sa Golfo region. Ilaluan so itatagoy na presyo na langis. Yasayat kinaraw na Senate Committee on Foreign Relations Chair Erwin Tulfo yasuspindihin sa value added tax o VAT na excise tax na langis. May pakarmat at panawagan na Presidente Ferdinand Marcos Jr. yung kwanton na urgent. So sa kaya panukaran batas yamang itar at sikato na biskog yan baliwalon so excise tax jad Sara petroleum product sayan kurang so may panuknok at malinaw ya kurang piananit na tulong ng kalautlad agaw lalo niya nagawa jad paway na bansa ya ang itar na balbalag ya problema at presyo na langis init na ni manumat man agitlan pa presidente susatay pansamantala minimum wage earners ingkwanan na Tulfo nakaukulan sa balancing act lapod emergency situation tan ipasiguro so pangkaukulan na sa Pilipino yet dan na prioridad lapod sa ato nagagawa jada Middle East. Diyan sang kaunuran ya balita da national personal ya Kimalab si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Da Mount Kamuning piana manggawa na inspeksyon at panlukas na Balon Kamuning Station jad sa busway. Unong adakinan na presidente sa tanya footbridge o danya footbridge so unggagalaw no walay undadalan niluluganan pinasimbalo na inluksab so sige pa na iatakayan ta naawalaan matla na elevator para da saray aga makasigop awalan matla na wheelchair lift ta na wheelchair pian napalumaw so commuting experiences sa tanya proyekto napagkumuna yan nasumpal at anong bulan at agawaan labat at apat iran na bulan na impasiguro na presidente so maintenance na abitla na proyekto ng kautlada elevator indisenyan heavy duty ang po so ang pulay Mount Kamuning lapod ekanon la pian na tuloy-tuloy so pangusar na agitlan na proyekto palapag ng Marcos. Naringalan na rin katubukunan niya balitad lokal, balitad nasyonal. Pinugyap na news center na DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Umpawil kami sare karuman ya balita sa reisyo kasumpang labat na pigaran paimano. Ang puta-putang iren balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang iren sunata. Dame yung Son ang puta-putang iren impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. paborito.
Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Cyclista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First Alaskan Vasing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Perkiat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medarlo, Coras Manor and Garden, Balik Kabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest Proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikit and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapanday niyan. Magdiwang Mapandan! Magdiwang Mapandan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Yung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jet Pangasinan.
Pangasinan. Walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmale. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Tanjad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:30 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig ay Kabuasan Pangasinan. Samahan niyo ako sa pagtalakay sa mga maiinit na issue, mga balita ngayong umaga ng Biyernes. Thanks God it's Friday. It's sa buwan ng Marso 2026. Siyempre, kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sa ngalan po naman ang ating kasamang si kapaborito Errol Hurado na bumiyahe patungong Iran. Para kumalat ng mga balita sa Iran. Kung meron kayo mga gustong iparating na mga balita, mga impormasyon, mga issue, mga sumbong, mga reaksyon at maging ang mga suggestion, mangyari lamang po tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 at saka sa globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga greetings, pagbati sa inyong mga mahal sa buhay sa pamamagitan po ng ating Facebook page ng DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Live po tayo sa Facebook page ng DWJ at ganoon din sa YouTube. Ay, gusto kong gusto kong batiin itong mga kapatid natin na nagbibigay ng tamang impormasyon sa pamamagitan ng social media. Si Akar na Pangasinan. Napakaganda yung kanyang mga pinaparating na mga impormasyon sa kanyang FB account. At ganon din si Maris Mix Vlog. Ayan. At si Remelin Ira, Daddy Frankie ng Malasiki Pangasinan. Marami silang mga binabalitang magagandang issue, magagandang mga impormasyon. Tulad natin, nagbibigay tayo ng tamang impormasyon na inaatid natin sa ating mga kababayan, hindi lang dito sa Pangasinan, dahil ang social media ay umaabot hanggang sa ibang bansa. Oo. So magandang umaga po sa inyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At magandang umaga din kay Shari P. Tirado ng Alaminos City, o si Ros Kudal ng Dasul. Magandang umaga.
At ganon din si Pare Ronel de Vera, sabi niya rito happy pista raw dyan sa may bayan ng Mangaldan. Ikaw ba nandyan sa Mangaldan para makisaya sa kanilang pista? Yung mga kaibigan natin na mga bayaning OFW, magandang umaga kay Magina Corda dyan sa HK, kaon din kay Wing Bostria Humelde, magandang umaga. Si Masin, magandang umaga. At ganon din kay Ferdinand Nagal, Michelle Leopoldo, nasa ibang bansa rin ito, magandang umaga. At ganon din si Madam Anita Rolosta, dyan sa may barangay Macabito, Kalasyaw. At kay Kapitan Saldi Bauson, magandang umaga. Alas 6:34 ng umaga. Speaking of Kalasyaw, nagkaroon ng 2 araw na pagpupulong ang mga Municipal Anti-Drug Abuse Council na dinaluan ng mga Municipal Local Government Office. At ganoon din ang Office of the Mayor, represented by Municipal Administrator Melvi Agustin, at mga Municipal Councilors, nandyan sila noong orang araw ng pagpupulong. Nakita natin dyan si Councilor Elias Villanueva bilang siya po yung Committee Chair on Peace and Order Council. Kaon din si Councilor Manny Datwin, Councilor Jose Lorisco at Liga President Jose M. Perez Jr. Dahil ang pinulong dyan ang mga barangay council. Lahat ng barangay council sa 24 barangays sa bayan ng Kalasyaw ay nandyan sa sports complex upang pakinggan ang mga mensahe ng iba't ibang mga panauhing pandangal. Ang pagpupulong ay nakatuon sa kampanya laban sa illegal na droga na kadalasan ginagawa sa bayan ng Kalasyaw sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Kasama na yung mga barangay officials. Ang layunin ng pagpupulong ay ang pagpapanatili ng kapayapaan ng bayan ng Kalasyaw at ganoon din ang kayusan sa naturang bayan. Tinalakay ang sitwasyon at seguridad sa bayan ng Kalasyaw. Pinag-usapan ang mga hakbang laban sa illegal na droga gaya ng mga operasyon ng pulisya at community-based relation programs. Nandyan ang pagbuo ng mga bagong estratehiya para sa peace and order and public safety plan. Ang pagbibigay ng update sa estados ng mga drug-cleared o drug-affected barangays, kasama na dyan ang mga accomplishment ng mga proper authorities gaya ng PNP. Kasama dyan ang community-based relation program at pagsubaybay sa mga sumusuko o sumasailalim sa rehabilitasyon. Kabilang dyan ang anti-criminality at iba pang krimen na may kaugnayan sa droga. Ang layunin ng gobyerno lokal ng Kalasyaw sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat ay gawing drug-free ang bayan ng Kalasyaw. Ang ganitong pagpupulong ay ginanap
o ginaganap bawat kwarter upang matiyak na maayos ang koordinasyon ng mga ahensya ng gobyerno at barangay. Ang 2 araw na pagpupulong ay tinalakay ang iba't ibang updates ng bawat ahensyang kaagapay sa pagpapanatili ng kayusan, kapayapaan at kaligtasan ng publiko sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Nagpapasalamat ang lokal na pamahalaan sa Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Quintin T. Casibar Jr., Hepe ng Kalasyaw Police Station. Gawin din ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at iba pang sangay ng gobyerno na tumutulong sa pagsugpo sa illegal na droga upang mapanatili ang peace and order sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kaya napakaganda po yung mga ganitong mga programa upang kung hindi man ma-eradicate ang illegal na droga, ma-minimize. Dahil grabe na ang paglobo ng bintahan ng droga sa iba't ibang bahagi dito sa bansang Pilipinas. Marami na tayong mga nababasa na ang mga nare-recover na mga droga ng ating mga proper authorities kilo-kilo na, hindi na yung gramo-gramo, kung minsan kilo na umaabot sa milyon of piso ang halaga ng mga shabu ang nakukumpiska ng mga authority. So grabe kaya napakaganda po itong programa na ginagawa ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw, Pangasinan, headed by Mayor Patrick Agustin Caranat. Alas 6:41 ng umaga. Oy, magandang umaga nga pala kay Mayra Merete Lapid. Magandang umaga. At ganon din si Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Maribek Rivera Balason ng Dasul, magandang umaga. At sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa ating palatuntunan, magandang umaga po sa inyo. Sino pa yung mga kwan? Diyan sa may kwan nga pala, Eastern Pangasinan, si Joby Riolalas ng Sangkintin, magandang umaga. Dumako tayo sa lampang mga issue na ating babalangkasin sa umagang ito. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga hinaing dyan o mga reklamo, mangyari lamang po, tumawag sa ating palatuntunan sa pamamagitan ng smart number natin 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Kay Merlita Abilia, magandang umaga. Mula sa 0986-7730. May katanungan dito ng ating listener. Sir, ang kasong BAUSI o yung tinatawag na Violence Against Women and Their Children, ito ba ay public matters o private matters? Kasi dito sa amin, pwede daw hugutin ang kaso sa korte. Ano ang ano ang legal na paraan dito, sabi niya. Ang Violence Against Women and Their Children na nasa ilalim ng Republic Act 9262 ay tinuturing na isang krimen laban sa publiko, hindi lamang isang pribadong usapin o sa family matters.
Dahil ito ay public crime, ang gobyerno ay may obligasyong usugin ang mga mapang-abuso kahit na nagkasundo pa ang magkarelasyon o bawiin ng biktima ang kanyang reklamo. Kaya nga nakalagay sa mga asunto o yung mga warrant of arrest ang kataga doon sa bandang taas, People of the Philippines versus nandun ang maging kalaban ng akusado ay ang mamamayang Pilipino o People of the Philippines. Hindi pwedeng basta-basta na lamang i-drop o itigil ang kaso kapag nagkasundo ang biktima at ang salarin. Kung hindi na interesado ang biktima sa isinampa na kaso na bawsi, itutuloy pa rin yan ang kaso. Tuloy pa rin yan ang kaso, ngunit maaaring humina na ang proseso dito. Ngunit dahil ang Republic Act 9262 ay isang public crime, ang mga otoridad ay maaari rin mag-imbestiga. Dahil ang mga otoridad ay may mandato na protektahan ang biktima kahit na hindi siya interesado sa naturang kaso. Ang Barangay Protection Order ay maaaring mag-issue ng BPO sa loob ng 15 araw upang protektahan ang biktima ng karahasan na manggagaling sa punong barangay o barangay kagawad. Maaaring sabihin ng BPO na sa salarin na itigil ang anumang physical na sexual sexual o kaya psychological na pananakit o banta sa biktima. Na ito'y magbibigay ng agarang proteksyon sa biktima habang naghihintay ng pinal na hakbang na legal. Merong tinatawag na mediator. Ito yung mga na outside the court, na sila yung nagmi-mediate. O yung nag-aayos ng gusot ng bawat panig. Pero hindi pinapayagan ng mga mediator na mag-ayos sa kaso ng bawsi. Hindi po pinapayagan ng mga mediator. Ang kaso ng bawsi ay para lang sa mga bata o mga babae. Paano naman yung mga lalaki na may mga banta o binabantaan ng kailang mga karelasyon kung sila ay naghiwalay. Ano ang pwedeng ipataw din na kaso? Ngayon, mayroong umiiral na batas kung ang babae ang nagbabanta kontra sa lalaki, may kaso yan. Grade 3 po yan. Batay yan sa ilalim ng Article 282 ng Revised Penal Code. Kung may banta o malubhang pinsala, ay pwedeng kasuhan. Batay yan sa Article 283 at 285 ng Revised Penal Code. Kasi yung pagbabanta medyo mabigat din na kaso yan. Gaya ng binabantaan ka, napatayin ka, mabigat po yan. Pero yung sinasabi na binabantaan ka dahil naghiwalay kayo, kakasuhan ka ng kasong rape.
na wala ka namang kinalaman sa pangyayari, ay isa rin niyang pagbabanta ng isang babae doon sa lalaki. Napakaseryosong usapin yan. Nangangailangan ng agarang legal o agarang legal na payo. Kaya ang advice sa mga ganyan, lalo na sa mga lalaki, kumuha sila ng kailang mga abogado. At ito kung kayo ay binabantaan ng dati nyong karelasyon na babae, huwag kayong basta-basta na makikipag-ugnayan sa pamagitan ng yung text o kaya yung chat o kaya yung tawag. Kasi maaaring siyempre magdudulot yan ng mainitang pagtatalo hanggat pa ikaw ay nakapagsalita ng maling salita. Yun ang gagawin ng babae na ebidensya laban sa'yo. Kaya iwasan natin yung mga makikipag sagutan sa social media. Kaya kung may mga ganyan na banta sa buhay, binabantan yung lalaki, itago nyo lang yung mga ebidensya na yan, screenshot nyo para may ebidensya kayo sa korte, para may batayan kayo na magsampa ng kaso laban doon sa nagbabanta sa inyo. Magandang umaga sa mga masugid nating taga-subaybay. O si Marlene Padiro Naranha. Ayan. Marlene Padiro Martiha pala. Martiha, magandang umaga. Si Helen Ibasan Labarias ng Bimali, magandang umaga. Meron pa tayo mga reaction dito, Renante Cervantes, thank you, idol. This is such a great move in the justice system for all the victims, survivor of sexual abuse who are seeking and will seek justice, sabi niya. Si Aileen Gonzales, salamat sir, sapagkat maraming biktima ang hindi agad naglo-loading ang isipan kung paano mag-react sa mga ganitong sitwasyon. May Mernat Choduro, rape din ba ang pwedeng ikaso sa lalaki na pinainom ng sleeping pills ang babae at pinagsamantalahan pregnant na yung girl, sabi niya. Siyempre, rape po yan yung kaso na pwedeng isampa laban doon sa lalaki dahil may nagawa siyang mabigat na krimen. Batay yan sa ilalim ng Republic Act 8353 o kaya yung Anti-Rape Law of 1987 as amended by Republic Act 11648 kung hindi ko nagkakamali. Si Federico Santos, paano po kung gusto naman ng babae at siya yung nagyaya, sabi niya. Kung gusto ng babae, yung lalaki, wala tayong magagawa yan. Walang kaso. Kung yung babae ang nagyaya. Pero pag nagsampa ng kaso, ayan, problemang malaki yan. Sa ating pagbabalik, talakayin natin ang bagong yung batas, yung panukalang batas na bagong Balitbayan Act para sa mga OFW. Dahil grabe yung tension dyan na nangyayari sa Middle East. So, meron ng move
ang mga mambabatas natin na gumawa ng panukalang batas. Ito nga yung bagong Balikbayan Act. Yan at iba pang mga issue ay ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dami yung San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang UTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control. Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlo, Paborito. Punuan bukid. Paborito. Punuan gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan.
Dennis Muares, Errol Hurrado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabusan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:58 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Macterion Lingkor at Timog Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Sa ngalan po naman ng ating kasama si kapaborito Errol Hurrado. Araw po ngayon ng Biyernes, pizza sa buwan ng Marso 2026. Samahan niyo ako sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung gusto niyong magparating ng mga reklamo, mga sa hinaing, mga reaction, pwede kayong tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya group number 0927-974-2784. At ganun din sa ating Facebook page sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Oy, magandang umaga kay Clifford Abilia. Ayan. At ganun din si Josie Kinis. Ayan. Morning, sir, sabi niya. Magandang umaga din kay Caramel de la Cruz at Madam Geraldine Munoz de la Cruz ng San Carlos City. At ganun din kay NDR RMO Head ng Kalasyaw, Ed Villacorta. Ayan, talagang masisipag yung mga nasa MDR RMO natin. Sila kasi yung immediate responder kung may mga sakuna kung na rin yung gamit nila talagang kumpleto na rin dahil si Mayor Patrick Agustin Karamat ay talagang inaasikaso niya ang kapakanan ng ating mga kababayan sa pagbibigay ng tamang serbisyo. Kaya isa sa mga kasi binibigyan niya ng pansin ay itong mga kagamitan ng MDR RMO. Dahil sila kasi yung kaagad na nagresponde sa mga sakuna, sa mga aksidente. Sila yung nandyan nakaagapay ng local government unit. Siyempre masipag at matulungin itong MDR RMO head nila si Ed Villacorta. Magandang umaga sa inyo. Alas 7:02 ng umaga. Matagal nang itinuturing na bagong bayani ang ating mga overseas Filipino workers. Itinataya ang kanilang dugo, pawis at mga sakripisyo sa ibang bansa. Sila ang nagsisilbing haligi ng ekonomiya ng bansa sa pamamagitan ng mga remittances. Ngunit sa paglipas ng mga dekada, isang nakalulungkot na pangyayari, sila ay nangangamba ngayon sa digmaan sa pagitan ng Amerika, Israel at Iran. Naiipit sila sa kaguluhan doon sa Middle East. Kapag sila ay nagbalik bayan,
madalas silang naharap sa kawalan ng trabaho, kulang ang kita at kakulangan sa suporta upang makapagsimula sa bagong buhay. Kaya naman napapanahon at mahalaga ang pagsulong ng Senate Bill 1839 o ang tinatawag na Bagong Balikbayan Act, na ito raw ay magbibigay ng pagkakataon sa mga overseas Filipino workers na tuluyang mapalago ang kanilang kabuhayan kapag sila ay bumalik sa Pilipinas. Sana nga. Marami tayong OFW na nagtatrabaho sa Middle East. Tinatayang 2.5 million ang nangangambang ma-displace o mawalaan ng trabaho at mapilitang umuwi sa Pilipinas dahil sa tumitinding bakbakan. Kaya ang mahalaga, pagplanuhin ng gobyerno kung paano sila sasaluhin dito sa Pilipinas. Dapat na madaliin ng Senado ang panukalang Senate Bill na 1839 na ito'y naglalayong magbigay ng bagong buhay daw at maayos na reintegration framework. Ang panukalang ito ay isang pamumuhunan sa kinabukasan ng mga OFW at kanilang mga pamilya kung sakaling nandito sila sa Pilipinas. Dahil marami po yan maraming mga OFW na nagtatrabaho sa Middle East. 2.5 milyon. Sa ilalim ng batas na ito, magkakaroon daw ng full cycle yung reintegration framework simula sa paghahanda sa kailang sa kailang pag-uwi dito sa Pilipinas hanggang sa pag-alok ng trabaho, pangkabuhayan at edukasyon ng kailang mga anak. Sana nga masustain ng ating pamalaan ang pangangailangan ng ating mga kababayang OFW kung sakaling sila ay umuwi dito sa bansang Pilipinas. Ang mga pangunahing benepisyo ng Bagong Balikbayan Act daw ay narito: livelihood at entrepreneurship assistant. Ito tulungan ng mga OFW na maging negosyante o makahanap ng angkop na lokal na trabaho. Napakagandang pakinggan Pero paano ang implementasyon nito? Hindi kaya mapupolitika. Sinabi sa panukalang batas na magkakaroon ng isang sistema kung saan madaling maka-access ang mga returnee na OFWs sa mga serbisyo ng gobyerno nang hindi na kailangang magpaikot-ikot sa iba't ibang opisina. At sinasabi doon sa naturang panukala na dapat nakilalanin ang mga kasanayan at karanasan. Yung kailang mga idea o trabaho sa ibang bansa na ito ay pwedeng i-apply dito sa bansang Pilipinas. Paano? Karaniyan sa mga OFW natin
kasambahay doon sa ibang bansa, di ba? Kinakailangan na tiyakin na ang bawat balikbayan ay dokumentado. O yung mga nakarehistro sa POAA o doon sa DMW. Pero kailangan din na yung mga hindi nakarehistrado, ibigyan din sila at makatanggap din sila ng kalinga mula sa gobyerno. Kaya ang hiling ng ating mga kababayan ay yung agarang pagpasa sa Senado, yung tinatawag na Bagong Balikbayan Act, para dito makikita na napakahalaga ang naturang panukalang ito para sa ating mga OFW na babalik dito sa bansang Pilipinas. Ang pagbabalik sa Pilipinas ng mga OFW ay dapat maging isang masayang homecoming, hindi isang pasanin. Panahon na upang ituring ang pag-uwi ng mga OFW bilang isang pagkakataon para sa kanilang pagtatangumbay sa sariling bayan. Kaya ang Bagong Balikbayan Act ay inaasahan na maaprubahan sa Senado at malalagdaan ng ating Pangulo para ganap na batas para sa pagtupad sa tungkulin para sa OFW na sila po'y walang trabaho pag uwi dito sa bansang Pilipinas. Ito sana ang tutugon sa kahirapan o problema ng mga OFW, dahil ang mga OFW ay may kanilang mga pamilya, kaya sila nagtrabaho sa ibang bansa dahil para sa kapakanan ng kailang mga pamilya, mapag-aral ang kailang mga anak. Kaya itinaya ang kailang buhay para sa kapakanan ng kailang mga pamilya. Pero ito ngayon yung nangyayari sa ibang bansa, na patuloy ang digmaan sa pagitan ng Iran, Israel at saka Amerika, na ang naiipit dito yung mga inosenteng tao at mga OFW. Kaya magawan sana ng paraan ng Department of Foreign Affairs, ang DMW o Domestic Migrant Worker at iba pang ahensya ng gobyerno, na mapauwi na ang mga kababayan natin na naiipit sa gira. At kapag sila ay nauwi dito sa bansang Pilipinas, matiyak sana ng ating pamahalaan na meron na silang ibibigay na hanap buhay o pangkabuhayan program para sa mga displaced na OFW. Magandang umaga kay Helen Dasig de la Cruz, garon din kay Herson Balieska,
Magandang umaga sa inyo. Sino pa yung mga nagpapabati dito? Si Jeffrey Castillo. Good morning, sir, sabi niya. Jeffrey Castillo po, ulit, sabi niya. Tama, oh. Shout out po ulit sa lahat ng tao namin sa farm ng Victorious Farm ng Bani. Bani Pangasinan siguro ito. Doon sa may Bounty Freeze. Sana matikman natin ang Bounty Freeze. Para fresh na fresh ang ating mga balita. Naumbag na bigat kada kaya amin dita ili iti Bani Pangasinan. Reaction mula kay Eric Lagwisma. Of all the purpose bill, praying that this will be one of the priority bill. Sana may sa batas kasi whole OFW ng Pilipinas ang makikinabang. Manuel Gutierrez, sa payla kumaapo no agpaiso nga maipasa tapno agbaling nga lintig. In Tagalog, sa Pangasinan, payla kumon yan ay pasa pinuntan at magmalo iya batas kanto. Si Brenda de Vera, nice bill kung maaprubahan kasi anak ko nasa UAE ngayon, naipit sa gulo. Maraming reaction Si Edwin Makatbag, maganda yan idol. Kuha kiliti ng mga mamamayan ng nagsusulong sa panukala, sabi niya. Siyempre, nasa crisis situation. Hindi lang mga OFW, pati tayo apektado. Dahil, siyempre, sa kaguluhan dyan sa may Middle East, tumataas lahat ang mga bilihin. Yung pinakahuling ulat, nagtaas ang mga gasolina. Siyempre kung tataas ang gasolina, domino effect yan. Tataas ang lahat ng mga bilihin. Gaya ngayon. Meron mga nagsasamantala ng mga negosyante. Biro mo, halos pagpupunta ka sa isang pamilihan ng bigas, wala na yung hinahanap mong masarap na bigas Nasaan na kaya ang mga yun? Nabinta ba? Una itago na. MG Catalino, sabi lang yan mga sir, pagdating ng mga OFW sasabihin walang pundo ang gobyerno. Hindi naman siguro, dahil sila yung nagsusulong sa naturang batas na yan Jenilyn Ramos, watching here in Abu Dhabi. Sana po idol, mabigyan man lang kami ng puhunan sa pagdating namin dyan sa Pinas, sabi niya. Fernando Perez, napakabuti yan mga sir. Makatulong yan sa tulad ko na OFW. Dito ako sa Qatar. God bless po, sabi niya. Jelen Ubusa, sana kapag nagpatupad sila ng batas para sa amin, mga OFW, sana huwag naman pahirapan at pabalik-balik para lang sa kaunting tulong. Ginhawa kaming
tulong. Kawawa kaming mga OFW, sabi niya. Si Renante Cervantes, thank you. Ito, nabasa ko na ito. Aha. Magandang umaga sa mga masugid nating taga-subaybay. Si Liga President Buhit Magat, magandang umaga po sa iyo. At gayon din si former Liga President Nanding Estabilio ng San Carlos City, magandang umaga. At gayon din si Kapitan Jonan Estabilio, magandang umaga. O sabi ni Jeffrey Castillo, Sir, na-shout out po ba kami? Oo naman. O, kanina sinabi ko yung pinagtatrabahuhan nyo dyan sa may Bounty Press sa may Bani, Pangasinan. Oo. Nabanggit ko na kanina yan, yung mga kaninyo. O, sa susunod, yung mga pangalan, lahat ng mga kasama nyo dyan, ipadala nyo dito para sa ganun mabati ko sila lahat. Magandang umaga din kay Kapitan Islamic Navarro ng Barangay Isla dyan sa San Carlos City. Kay Alice Muñoz sa Esther Ramos ng Mangkop Calasiao. Sa Teresita Biala ng Gabon Calasiao. Si Maki Mapalakapak Soriano ng Barangay Jimenez Mapandan. Si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Nebran Per ng Mabini, Pangasinan. Si Nida Damasco Layusa ng Alaminos City. Si Silvia Romero ng Dasul. Mary Grace Migano del Monte ng Umingan, magandang umaga. Kagawad Rigan P. Kilato ng Barangay Bunlag, Calasiao. Gawin din kay Kagawad Dio Quinto Peralta at PG Peralta. Kagawad PG Peralta. Kapitan Saudi Bauson ng Barangay Makabito, Calasiao, Pangasinan. Gawin din kay dyan sa may 888 Infinity Construction Supply dyan sa may Barangay Malani, Santa Barbara. Sa Kusinok Diners dyan sa may Barangay Malani, Santa Barbara, Pangasinan. Napakasarap yung kanila, pinapaitan, bulalo at sisig. Magandang umaga din kay Mary Grace Balduisa. Kay Marilyn Canta ng Alaminos City, magandang umaga. Sabi ni Jeffrey Castillo, padagdag sir, si Vice Mayor Anton Perez, sir, sabi niya, si Vice Mayor Anton Perez diyan sa may Alaminos City. Magandang umaga sa iyo, Vice Mayor Anton Perez ng Alaminos City. Sa Pailakumbat, makapasyarak dito Alaminos niya. Dumagasak dito, no, agawid at ijay dasul. Si Jovelyn Bunodi Rodolfo, Gloria Parragas Dagarag, magandang umaga. Jaime Bungar, si Kathleen Lopez, ayan, Kathleen Lopez, magandang umaga. Kagawad Roger Bungar, si Kiri Chan, ayan, magandang umaga. Saldi Vidal, yung kaklasmate ko, si Saldi Vidal, magandang umaga. Condolence nga pala sa pamilya Nakar dyan sa may Old Town, dahil namatay yung mother ng aking classmate dyan. Ang kaklase ko dyan si Adonis Nakar. Libing niya bukas. Magandang umaga sa inyo. Si Edelberto Peralta Jr. ng Alaminos. Unique Kanta. Nasa Qatar din ito. Magandang umaga, pero taga Alaminos ito si Unique Kanta.
Magandang umaga sa kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito. Kaon din kay Kagawad Hulamen, Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Domedor Episcope, soon to be Kagawad Alvin De Vera at kay Jaime Binasa. Magandang umaga po sa inyo. At ganoon din, magandang umaga kay Amita Divi. Good morning Amita Divi. Kay Ferlancer Catalan, Carlo Magdavilla, si classmate ko, Mario Cabierto, si Maria Cristi Jimenez ng Dasol, Rolando Padama, si Crencela Rosa Fernandez Datwin, ay yung may bahay ni Councilor Manny Datwin. Magandang umaga ng Kalasyaw. Regilen Mariado Suganov, si Jeffrey Castillo, kay Carolina Vallisca Julier, si Merlinda Versosa Buliser, si Anselma Ruilos de los Santos sa Marisa, Dioniso sa Sanidad, kay Brigera Dina Katsin, Elizabeth Giang, kay Karen Soriano, Edgar Orienza, Lia T. Tum, Berhelia Sanchez, Nelia Sabado, at kay former Councilor Tum Binasa. Pwede pa tayong mag-exercise sa engineer ticket ay. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, kay Councilor Elias Villanueva, Councilor Manny Datwin, Councilor Joe Pilorisco, Councilor Mike Sison, kay dating Municipal Councilor Gerald Apisyal, Serbisyong Espesyal, former Liga President Carlito Dion ng Buod, Kalasyaw, ganoon din kay Long Hair Joel Cowbuya, kay Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambotel, Kalasyaw, ganoon din kay Madam Mami at Bus Carlo, Sergeant Esteves at Madam Jubeta Apiado Esteves ng LCR, Arturo Eustaquio sa LGU, Kalasyaw, Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan, at Councilor Chini Rosa Flores. Magandang umaga diyan sa GML Autocure, si Junar M. Lapure. Magandang umaga sa Barangay Anolid, Mangaldan. Magandang umaga rin kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Gawin din kay Sir Jeffrel, kay Dr. Felix Domicilio, si Boss Darwin. Magandang umaga sa inyo. At gawin din kay Madam Sheila Pinoliar at Councilor Freddy Pinoliar. Magandang umaga dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Sa lahat ng mga nakantabay sa kanilang mga transistor radio, at gayon din sa mga nakatutok sa kailang mga gadget sa FB Live ng DWGA. Magandang umaga kay Bingab Jubilianos ng Kalasyaw. Magandang umaga. Kami po ay nagpapasalamat ng maraming sa inyo sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunan, sa walang sawang pagsubaybay. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik sa Lunes, dahil bukas
araw ng labandero. Sa linggo, araw ng pagplansa. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si Kapaborito Errol Horado. Ako po ang inyong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Danis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nexon Dakal. Ang tabayanan, ang susunod na palatuntunan ni Kapaborito RJ Menes sa programang Lignay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo Kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon.